because he's given Jesus Christ, his Son. And then let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because he's given Jesus Christ, his Son. And let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Ay tuwirik na kaya't ko adik kami kaagapay langit na kenka at langit sa kanya kaya tayo sa bagay na kayang hayaan abay langit at di ka malipatan naraprahin abay langit at di ka malipatan kanya at pagparang matigatan puso at kaya talaw ipanpay
pinaglalas kalman na nakaltas. Watan kay lirik na kaya ko alit kasa sa maraming lahat-lahat ng riknakin ka nariyang dayang ipimang ang lataniga sa kanya sa saya ay tuyaman na sa balinga kayang-ayang apay namin at ika malipatan manungan maragrake apay namin at ika malipatan pangasin ika kumagkanya ang panparang matigatan puso kaya kaya lagi penpay pinaglas kalman na nakaltas apay namin adika malipatan manunatawin ayat ke naragrake apay namin adika malipatan pangasin na kumangkanya ang parparang marigana puso sadya kaya lagi penpay pinaglawas kalman na nakaltas marigana puso sadya kaya lagi penpay pinaglawas kalman na nakaltas pinaglawas kalman na nakaltas. Itinagan ni Cebu Bukel na korporasyon itibilig ito sa 5 Sarane Worldwide Organization Incorporated nagasat nga rabii when oras tayo amin kasarane kabilag ayan daw iti Miyerkules 9 iti mabilang iti bulan iti Pebrero ayan Luzon, Visayas, Mindanao Worldwide. Kamusta na yung bagong oras yung amin na awan iti labas na. Kaya nasamin talaga iti daptoyin apong iti Facebook tayo itang rabi. Ayan, good evening. Bueno na ibang oras yung amin na awan iti labas na. Kaya yung kanya kabisa. Kaya MKK, kasara ng ikamusika.
Unang payamin ang pagkaglawan ni Direct Juicy Bagayin Chen, iti Taiwan, ni Bina Galizo, iti Hawaii, ni Admin Edna Bravo, iti Malaysia, ni ang namin iti pa-presidente iti worldwide, ayan, Oscar Press Evelyn Baladad, iti Malaysian chapter, iti Malaysian to, ni sa Press J. Philip Mina, iti Kuala Lumpur chapter, dadaulwan din ng TV na kalsat, iti Taiwan chapter, dadaulwan ni Direct Juicy Bagayin Chen, iti Dubai chapter, dadaulwan ni Press Ina Imperial, iti parte na iti Ilocos Sur 1 and 2, dadaulwan ni Press Rodel Bravo Kaligan, ni Press Richard Pescador, iti parte na iti Hong Kong chapter, dadaulwan ni Press Hani Kulit Mina, iti kasama iti parte na iti Pangasinan chapter, dadaulwan ni Press Emil Mina, kasama iti KSA chapter, dadaulwan ni Press Eversul Surat Sinat, and kasama iti worldwide chapter, dadaulwan ni kiti Direct Juicy Bagayin Chen na Absat. And of course, Madrid, Spain. Ayan, kay Basti Emanuel Daigar. Kumusta kay Anita, Madrid, Spain. Naimbag na oras yung naawa ni Dilabas na. And of course, thank you so much to our beloved sponsor. Ayan, special thanks kay Admin Edna Bravo, iti Malaysia. Kasama din ni Mama Jules Laurente, iti Italia. Kasama din ni Direct Juicy Bagayin Chen, iti Taiwan. Ini Direct Medical Denasong, iti Malaysia. Kasama iti Kuala Lumpur chapter. Ayan, thank you so much Kuala Lumpur chapter. Kasama iti Malaysian 2 chapter. Thank you so much. Ayan, maraming salamat po. At saka kay Ma'am Mirna Musimo, iti Cyprus. Ayan, maraming salamat po Ma'am Mirna Musimo, iti panag-sponsor mo dito yung programa tayo nga musika sa sarili mo na MKK show. Ayan, maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat na sponsor namin dito sa ating MKK Musika iti Sarana. Okay, bago po natin ipagpatuloy, shout out muna sa ating mga pumasok na sa ating abong ti Facebook. Good evening and happy watching kay Manang Pumaderli na ba dito Taiwan. Kay Ma'am Maybelline Racho, ayan, happy watching. Kay Ma'am Jules Laurente di Italia, good evening everyone. Kay MKK po nandito. Kay Press J. Philip Mina, good evening. Hello to my partner Maybelline Racho, happy viewing coming from Ma'am Jules Laurente. Kay Ma'am Mary Jane Misal Hilario, share done ko na dito. Thank you so much ma'am. Ngayon, pakishare po ang ating live show sa mga walls nyo. Kay Sir Frederick Cardena. Ayan, happy watching. Hi partner Jules Laurente, good evening, afternoon, happy viewing to partner. Kung na nandito ito from Ma'am Maybelline Racho. Kay Ma'am LJS Player of Singapore. Kay Ma'am Merly Galuta is watching. Ayan. Kay Ma'am Brevin Joy Agustin. Hello, Insan Asi, Sharpe Kuskus Pilda Leo. Kung na naman ito ni Ma'am Jules Laurente. Ay na. Kay Press Evelyn Baladad, iti Malaysian chapter. Good evening. Good evening, Press Evelyn Baladad. Kay Ma'am Tamayo Vicky, good evening. Kay Ma'am Rodax Set. Inlegate. Ay na ako. Ang babaliktad mo dito yung nagan, no? Diyos ko, Mariose, ang kong masurutan. Thanks for the mention, Madam Lynn. You're welcome, my dear. Okay. Okay, tuloy-tuloy po ang ating programa. DGP ko and DGP ka. Paki-message lang ako kung ready na kayo to pick up para pick upin kayo no ready kayo. Okay, announcement kay Kabsat. Umadali ni ti 1 year anniversary ti programa tayo na MKK.
into no next month din sa 20 po yan ng next month. 1 year na po ang LDA. So, of course, meron po tayong celebration dyan. During our anniversary on the March 20. Ayan. March 20. Yan po yung ating anniversary. Pero titignan natin titignan ko muna yung calendar kung eksakto sa date ng MW8 na show natin. Ayun, ay isa-celebrate natin. Pero kung hindi so, maybe we're going to make it a special day, either maybe Saturday, gano'n po. Titignan muna natin. For this month, happy birthday po sa lahat ng mga magba-birthday this month. Ayan, maraming happy birthday sa inyong lahat na magba-birthday by this month ng buwan ng February. Ayan. Okay, nakasagana nga rin na DJ Kiko, DJ Kita, hindi nga alagi sudan, barbaran mo. Okay, takay ayos ko mamin dito, tapos pigo kang sakit. Barbaran, ayos ko munti ko na kitain, barbaran mo. Okay. Ayan ba, awang bansa. Alam, may sakmoton, madilag ka na agapir si kayo. Siguro kayo. Talaga nga, kung nga nasurutan dito, yung dito. Ayan, yun na pa na yun. Good evening, DJ Kiko and DJ Kita. Alam, madigaro kayo. Agora kayo, tapos balbalewa. Yung ora yung amsat, ada technical problem tayo. Basit lang sa okay lang tayo. Ay, na pag nauras yung amin. Ayan, magandang lalaki ako. Ayan, magandang gabi po, magandang oras po, magandang buhay po sa inyong lahat, mga minamahal po naming mga tagapanood. Ayan, magandang lalaki si Mami Kikay. Magandang lalaki din si Miss Lee. Ayan, magandang araw, magandang oras po sa inyong lahat po mga manonood dito sa ating programang MKK Musika ni Saranay. Welcome po sa ating programa. Ito po ay nagbibigay saya at kagandahan ng lalaki. Magandang oras po sa inyong lahat. Nais po namin kayong batiin ng magandang oras ulit. Ayan, please naman po pag-share lang po itong programa po natin. Welcome po sa ating programa, sa lahat-lahat po ng mga OFW, lahat-lahat po ng mga minamahal namin na tagapanood, mga viewers. Ayan, at sa mga bago po, welcome po sa ating programang Musika ni Saranay, the MKK Show. Ayan, bago po lahat, nais ko munang matingin ang ating dalawang director na napakabait, napakabuti at very, very beautiful. Walang iba kundi director ng Juicy Baliche dyan sa Taiwan. Ayan. At ganoon din po sa ating napakagandang Hawaiana. Hindi na siya Malaysian ngayon. Hindi na siya Malaysian girl. Hawaiana ang maganda. Walang iba kundi si Lynn o di kaya si Direk Ninang Amani Carnacion dyan sa Malaysia. Ayan. Ang ganda-ganda niya today, Gusto ko yung outfit niya ngayong gabi. O, diba? Talaman ko, naman bulbulin ko nga ng tingting at tirabe. Talaman Ayan, parang binibenta ko lang. Parang binibenta lang ako, Hayaan nyo lang, okay? Makikita ko ba ka? Madek susurat si kayo, ito obra. Lalaok ko. Berkata. Lag, sa okay lang. Mami Kikay. Ang kasama at nyakap kablaawan mi dahil tayo nasisingpat kan manangipatas sa sponsor. Pasensya niyo palang sa screen niyo kakabsa, tayo sa ito na nga nalang nubigat. Inayos ko mo, naktatay ng mahamot na parang aming mananay na ako atin. Gusto mo tayo tayo dati, lag, sa ukalatan. Ay na, apo. Wala na naibaga ni Kiko yan. Dati Hawaiana ba kakadwame? May isa nga nasingpot nga sponsor dahil ni Madam Madi Carnacion ni Pimana Wanaday. Naguragat! Isip ka pala! Lagsaw kalatan. Kasama yan
Madam Juicy Bagarinchen, iti Taiwan, our director. Kan kasabi kini admin, Edna Bravo, iti Malaysia. Sabi ni Ma'am Jules Laurente, iti Italy. Kasabi na iti kasinsin ko dito, Cyprus. Ni Merna Susimao. Dito Cyprus, hello insan. Sabi dito Malaysia, Malaysia chapter, Sir J. Philip Mina. Ganiti Kuala Lumpur chapter, again. Ni Hawaiana, Madi Cardenas Jones. Hawaiana ateng. Hawaiana ga Hawaiana dress ano? Ano Wala na mamangga? dress na. Sabi, nung nakasana, wala na dress to. Doon ang ano. Baka kung kunanan to ba, magbarbor lilikog ka man eh, kunanan to ba beta? Mabuliling ko kayo. Kunting ati, magkabiin. Wow. Samantin na, hindi mo natin kitanaw. Pala kayo. Sabang kaya nga akas pilitog. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, nais po namin kayong batiin ng magandang oras po sa inyo. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat dahil sa pagtangkilik nyo. May samo ni Kwamo. Salamat sa ating buskay tisawanay. Sabalik pindas mo tata. Aso. Ay, naada. Ano na talaga makapa-blooming gayam Hawaiian dress. Ay kunala nagmadi mo dati Jules talaga kunala ni ayan kunala ka oray saan nga makita na kita katwangpon Madam Direct basta makita lakit dito kinapintas mo ay na Ala ikapen na maring mati ka dahil talataro-pam kita-undan. Naisimpak sa tayo na sungutin na laga ni Karagis ko na tayo kasi simpak nga rugkot si katitaw talaga tayo di ka namin ang sungsong ba sukir ka namin kami simpak na Ba't ulit ano tawagan ang kaya dog? nga Ay, nalo, ang tanyo ba ka? sponsor bangga na ko hanap mo nga IT hanap mo nga IT gagayin nga kabsat suman anong santayo pa lang dati screen tayo ay na apo tuloy-tuloy lang wan aman okay mo tan yung medyo lang nga bale dati black na kagurak dito dati black na ay ayan kaya sapamet ngayon kami met kablaawan dagiti dati abong iti Facebook tayo happy watching po ayan good evening everyone kay MKK ko namin ni Ma'am Maybelline Aracho kumusta po Ma'am Maybelline ayan hi partner Jules Laurente good afternoon happy viewing to partner ayan hello insan Asisyak Kuspilda Cleo ayan happy watching po kay Auntie Clotilde happy watching kay Ma'am Raven G. Agustin ayan si Mama Pres Evelyn Balada happy watching po ni to my cousin Evangeline Pescador dito sa Singapore ayan happy watching also to Ma'am Vicky Tamayo magandang oras po sa inyo mga ma'am ayan si Ma'am LJ Espejo ayan hindi pa siya na-share ayan thanks for the mention Madam Lynn kuna naman ayan good evening Ma'am Lynn and to all the MKK hello happy watching to Mama Zenny Rosales Retuta Aboy ayan lahat po ng mga Retuta Aboy family dyan sa San Vicente Ilocos Sur ayan magandang oras po ayan hello to my talented Kanakan Evangeline Pescador. Keep safe always. Kuna Auntie Jules Laurente. Thank you so much, Auntie Jules. Ayan, hello to also to Mamang Marisa Cardenas Montero. Hello, good evening, MKK. Kuna namin ito. Ayan, kumusta kayo amin dito? Barangay lang ayan, Santiago Ilocos Sur. Dagiti amin nga kakaruba. Kaya namin nga ka-Cardenas Clan dito parte na iti Santiago. Kumusta po kayong lahat? Ayan, ganun din po kaya yes. Hello, Kabagis Kano. Good evening. Kuna naman. Amumet Mamlane sa palit pintas mo ita. Kuna talaga ma. Ayan. may saka mo Ket mayatan ko namat itay api madimanain kana ko ni Mamang Marisa. Kuna tayo pat na kitambang na makita pero pa na. Nawang mano, so imulit ko mano. Yes, thank you for the mention sa Ma'am LJ Espejo. Hello sis Judeline Bautista Rapanot Visitor. Happy watching sis. Kuna naman ni Ma'am LJ Espejo, ayan ni Ma'am Lita Visoria. Hello, good evening kasaranay. Kuna naman ni Ma'am Lita. Ayan ni Ma'am Mer Antalayo. Kumusta po kayo dyan sa Dubai? Kaya kita amin nga
Danta Dubai, no kahit yung met nga member iti Saranay met kakabsat, kaya nagiti amin nga lugar. Ayan, yung daw iti nga member iti dito ay programa tayo, dito yan ti organisasyon tayo, ti bilang iti 5 Worldwide Organization Incorporated, data iti on sa Bali, Saranay. Ayan, yan po ay tulong pinansyal po na manggagaling po sa lahat-lahat po ng mga kasapi po dito sa ating organisasyon ng bilang iti 5 Worldwide Organization Incorporated. At lahat po yan ay matitipon-tipon po at may tutulong po yan para sa pamilya mo, especially po kung kayo po ay magmiminatay po sa isang mangkasapi po ng inyong family at hindi lang po sa family kundi ikaw mismo na magmiyembro po. Ayan, ang dapat gawin lamang po natin, mag-member na po tayo sa pamamagitan po ng pag-message po sa amin dito sa Bilang iti 5 Worldwide Organization or dito sa Saranay Worldwide Orig Bilag. Mag-message lang po tayo at re-replyan po namin kayo. Ayan. So, dapat kung gusto nyo mag-member po, wag po kayo mag-alala dahil kahit saan mang sulok po kayo ng mundo, tanaw-tanaw na po namin kayo, lahat-lahat po ay touch na po namin kayo dahil meron po tayo dyan sa ibang bansa through abroad. Lahat ng mga OFW, welcome po sa atin, especially po dyan sa Dubai, dyan sa KSA, dyan sa Madrid, Spain. Meron din po tayo dyan sa Taiwan, sa Hong Kong, sa lahat-lahat po dyan, sa Malaysia, at marami pa pong iba. So mga kaibigan, mag-member na po kayo. Pero huwag kayong mag-alala, especially po sa mga local residents. Dito po sa Ilocos Sur, meron po tayong Ilocos Sur Chapter 1, Ilocos Sur Chapter 2, and meron din po tayong Pangasinan Chapter. Ayan, so mga kaibigan. At sa mga nais po magbalak na magpatayo po ng kanilang organization or chapter. Ayan, hanapin nyo lamang po ang aming napakagandang direktor na si Miss Lynn. O di kaya isa po sa amin mga opisyal dito po sa ating organisasyon at makipag-usap po tayo para magkaroon po tayo ng chapter sa inyong mga country na kung saan po tayo nakatira ngayon. So, welcome po sa ating programang Saranay. Ayan, tulong pinansyal po yan para po sa ating lahat. Ayan, hindi lang po para po sa ating pamilya, kundi para din po sa ating mga minamahal sa buhay. At hindi lang po tayo sa pamilya, kundi para din po sa mga nangangailangan po. Ayan, mag-message lamang po kayo dito dahil napakaganda po ang ating serbisyo, napakaganda po at totoong-totoo. Legit po ito mga kasaranay. Ayan, sa mga hindi po, sa mga iba po, wag po kayo mag-alala dahil dito po ay hindi lang po isa, dalawa ang ating mga beneficiaries. Ang ating mga beneficiaries po ay magsisimula po tayo sa nanay natin, sa tatay natin, sa lahat ng mga anak natin, kahit ilang po mga anak natin, sa ating mga kapatid natin, at sa asawa natin. Ayan, lahat-lahat po yan. Basta first line of the family, sila po ay kasali po bilang mga beneficiaryo po ninyo. Ayan, yan po ang kagandahan po dito sa ating organisasyon dahil kahit ilan po kayong magkakapatid, dahil ilan po kayong mga anak po ninyo, ayan, kasali po sila sa ating beneficiary. So, ayan, legit na legit po ito, mga kasaranay. Mag-member na po tayo at maging kasapi po dito sa pinakamauna, pinaka-the best, pinaka-legit na organisasyon. Ito na po ang Bilang iti 5 Saranay Worldwide Organization Incorporated na pinamumulaan po ng ating mga nagagandahan na direktor na sa Direk Ninang Mari Carnacion at si Direk Ninang Juicy Bagay Chen. Ayan, at sa ating lahat-lahat po, ayan, paki-share lang po para po maintindihan, maunawaan po ang pag-member po dito sa ating organisasyon. Mga kasaranay, mag-isip-isip na po tayo at makiisa po sa pagiging miyembro ng ating organisasyon dito sa Bilang iti 5 Worldwide Organization Incorporated. Condolence! Dati kasaranay tayo dito Malaysia ba yun, Kikay? Yes, di Malaysia chapter chapter 2. Yes. Chapter 2. Kasabit nga kami met kabkablaawan kakabsat ni
Yes, Ma'am Lynn, tabilang espeo, kapitana, ayan mo na di ka manen, naudi ka manen, nakaado-toy, bullfrog manen. Ayan, hello to my kalakang Clarence na mula sila, Lorente Klek-Klek, musta ka dito na kung umay cake pa share dito, keep safe always. Kuna natin Jules Laurente, ayan. Happy watching also, ayan, hello Auntie Jules, kasi na po sa Ante, kumusta, stay safe always, Auntie, God bless. Ayan, thank you so much. Ayan. Hello po, Sir Jose Trator. Ano to? Jose Trator. Ayan. Bumdia. Sabi niya. Bumdia. Ayan. So, ganun din po. Oo, ayan, lahat-lahat po na dyan. Ayan, stop and met ng mga kaibigan. Pandemic na pandemic at bawal na bawal po ang lumabas. Ayan, hinahanap niyo pa ang talagang very trustworthy na isang sending money para po sa inyong mga pamilya, lalong-lalo na po sa ating mga OFW. May babayaran ka ba dito sa Pilipinas na dapat mong bayaran through sa mga SSS, mga pag-ibig, mga benefits po. Ayan, safe na safe po. Hanapin nyo lamang po ang Madisa Express. Ayan, napakaganda po yan mga kaibigan. Dahil kahit nasa bahay man, gabi man o tanghali man, kahit anong oras man, magdamagan man yan. Ayan, mag-message lamang po kayo at magipag-communicate po tayo sa ating napakabait na direktor na si Direk Lynn Cardenas Montero. Ay, Montero? Chok! Montero! Ayun na, ating. Ayan, hanapin nyo lamang po siya at talagang safe na safe po dyan. Yung mga gusto pong mag-send po ng kanilang pera. Ayan, sa mga OFW po, na isi-send nyo po yung mga pera nyo po para safe na safe po tayo sa kalusugan man at sa katotohanan na para po sa pagtitiwala. Dito na po, hanapin nyo lang po ang Madisa Express or di kaya i-message nyo po ang ating director na si Direk Ninang Madi Cardenas Chong. Ayan, diyan po sa Malaysia. Halaga siya agad, nagkamali niya. Montero talaga na pag sinukatan. Nagbalin niya Mamang Marisa Cardenas Chong. Tata. Kami nagdilaw. Ito tata, sika mo nag-mistake. Kung garan pa panunutan magami ni Mamang Marisa. Ayan, okay. Montero. Oo nga eh. Ayan, mag-ready ka nga ro doon, Mami Kikaiti, sunata nga ro naka-ready ka mo tata, siguro nga. Wow. Tapos ipakita nga rin dito sunata meten para kadakwada at notikas na kita agtol-tuloy lang tama dito nga programa tayo. Okay? So, thank you so much po. Please naman paki-share, paki-follow, and paki-like po ang ating Facebook page, Sarangay Worldwide Orig Gileg. Ayan. Para ma-update po tayo dyan, hanapin nyo rin po always dyan. At yung YouTube channel po natin, hanapin nyo po yung Saranay Worldwide o Rig Bileg. Ayan, o, para po subscribe po natin yan para every time po na kung hindi po natin napanood, ayan, pwede po nating babalik-balikan ang ating mga programa para po masiyahan, matuwa po tayo lagi. Ayan, so, kasta pa met nga, pagyamimanan tayo met, bagiti amin-amin nga, sponsor tayo dito yung programa tayo, kakabsat, kita sapay kad kumata, agtuloy lang tamat iti support tayo kita ito nga programa, kaya kadagiti amin-amin nga kahit namet nga, sponsor iti ito nga, programa tayo, welcome na welcome po tayo para po ma-share po ninyo lahat ng mga blessings nyo para po sa ating mga viewers. Hello, Ma. Ini kabanik. Okay, dahil sa nata di pa ko maumuna kita kayo. Amin. Para kada kay amin. Words don't come easy to me. How can I find a way
to make you see I love you. Words don't come easy. Words don't come easy to me. This is the only way for me to say I love you. Words don't come easy. Well, I'm just a music man. Melody so far my best friend. But my words are coming out wrong, girl. I revealed my heart to you and hope that you believe it true. Cause words don't come easy to me. How can I find a way to make you see I love you? Words don't come easy. No, you're going. I'm grounded. Into songs that I need for you on my own. There's a hidden meaning, you know, when I say I love you, honey. Just believe I really do. Come on. Words don't come easy to me. How can I find a way to make you see I love you? Words don't come easy. It's not easy. Words don't come easy. Words don't come easy to me. How can I find a way to make you see I love you? Words don't come easy. Don't come easy to me. This is the only way for me to say I love you. Words don't come easy. Okay, keep going. It's your turn. Ka. Okay, dito yung sagot ko para kada kayo ngawan labas na, sumalatay amin. Awat tung dinukmaan, ka ay ayaman. Entarong taamaa, sisiwit na ata. Nung at noong gumanyo, tukayan na taimayo. Iso nga amanyo sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, o sisiwit ko, no lumawaan, burburong ko, sumurang, no gumanyo, tatakot, di ng paamo. So yan, happy watching to mag-mute ang
Calayo, ni Ma'am Maybelline Gacho, ni si Jules Laurente. Thank you so much. Kaya inabi namin sponsor tayo. No? Thank you so much po. Imoy ko binisita, igaw di subot na. Nangitlog sinuwa, maam-amaan siya. No piyon yung maam-am mo, mapakada kayo. Tapno maogomanyo sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, o sisiwit ko. No lumawa ang bulburong ko. Sumurang no gumanyo tasakon dinan pa mo kung o sisiwit ko doon lumawa ang burburon ko sumurang no gumanyo tasakon dinan pa mo. Ayan, ito tisun na tayo sagsakot tinimo kada kay amin nga waniti labas na. Okay, Miss Lee? Okay, this song is dedicated to requested by Ma'am Zenny Rosales Retuta Abuy. When you were there, when I didn't care anyone but you. I swear you do everything there is, can't imagine anything we'd miss, can't imagine anything the two of us can do. Through the years, you know that let me down. You turn my life around. It's 3 days I found with you. Through the years, I'll never be afraid. Love will please me, made. I'm so blessed. I'll be with you through the years. Remember when I used to do what I trusted you, listened to before. I sleep with everything I know, when I'm
imagining it from oneself. So I truly please to me, need you more and more. The is to know what good and bad. I know how much we had. I always be so glad to be with you. Through the years, it's better every day. You kiss my tears away. Now so that's okay. Stay with you through the years. Through the years when everything went wrong, better we were strong. And I belong around you with you. Through the years, I never have a doubt. But always working hard, learn what feels about. Leaving you through the years. Through the years, you never let me down. You turn my heart around. The sweet days of love I found with you. Through the years, it's better every day. You kiss my tears away. Love, it's okay. I'll stay with you through the years. Alright, thank you so much, Mama Zenny Rosales Retuta Aboy. Requested song. Alright, tuloy-tuloy po ang ating programa. Inumasa untuk menghargai saat bersama, memperkenalkan Family Guy, Basket. Ngayon, mag-request lang po kayo kung ano po yung gusto nyong song na request. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating... Hello to Ma'am Jennifer Ortega. Happy watching po. Okay, Mami Kikay? Okay, dato man nanti sagsagot ko pa kada kayo nga kanta. Ni manggoyet mapeklan ababaero tiraen na uray painukin mabalyo awan kilien na nga langa uray sino basta naglaw ken nagpalda sige manso certified a chick boy ni manggoyet patulan na uray anyap itsura na minsan nga aldaw na booking ni bakit na nga adda kabali akakibsibin na ay manggoyet na halakan at kararagyan aglementan ni bakit mo karkaraken na kan agdapay iken na abatan nukumangamin tenetela
Kaaran mo maglaklakusanan ay awan kuma di problema katimigre nga asawa. Hinang boyet nakangken iulo na diagnaken uray palken ni baket na gaputi aren na nga dina batetelan ni boyet kanayon nga madugulan. Ay mangboyet na halakan at karalaken aglemengan bila kay mo kartaraken nakan at dapat hikem na nabagang nagpumagamin enepelam aaren mo maglaklakusanan ay awan kuma di problema ating migre nga asawa. Mangbayet na halakan, kararaken aglemengkan, di paket mo kararaken nakan, at dapat higyan na nga basang, nagkumangamin, pinepelam. Naglaplapusanan na yawan kuma, di problema, katimigre nga asawa. Ayawan kuma ay nanalpas tamutan agay na udi kamutan. Okay nga rodan. Na udi. Kung isipin ng maraming tao, basta't alam mo lang ang ginagawa mo. Huwag mo silang papansinin masyado. Sige, sige, hiyug-yug mo. Kaliwat kanan itataw mo ng todo. Dapat sabay sa beat na huwag ilaw mo. Hayaan mong tumagagtat sa ulo. Sige, sige, hiyug-yug mo. Hiyug-yug mo, hiyug-yug mo. Hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo. Hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo. Hiyug-yug-yug-yug-yug-yug-yug mo. Come on! Huwag mong pigilin ang tibok ng iyong puso. Hayaan mong lumabas ang nakatago. Huwag kang matakot na yung amas sumuko. Sige, sige, hiyug-yug mo. Hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo. Hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo. Yan! Para magpawala po mga stress! Sabay po tayo mag-exercise! Hiyug-yug po natin lahat yan! Mga problema yung dapat sabayan, beat na galaw-galaw mo. Hayaan mong tumagagtak sa ulo. Sige, sige, hiyug-yug mo. Hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo. Hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug mo, hiyug-yug
yug mo. Yan! Yug mo, yug mo, yug mo, yug mo, yug mo, yug mo, yug mo. Yug mo, yug mo, yug mo, yug mo, yug mo, yug mo, yug mo. Mo, yug mo, yug mo, yug mo, yug mo, yug mo, yug mo. Yug mo, yug mo, yug mo, yug mo. Yug mo, yug mo, yug mo. Yug mo, yug mo, yug mo, yug mo, yug mo, yug mo. Ayan, para po sa inyong lahat. Exercise po para sa lahat, para sa lahat. Yog, mo! Programa. Apay naglungkot mo, ate programa yu ita, kapamilya, kuna ni Surgeon Rapanan. Apay nalungkot. Haan mo. Wow. Good evening kay Ma'am. Misam ka man gamin, Miss Len. Nya? Misum ka gamay. Kumus is, ako yan, nakamisuot nak namin. Isupay. Ay, malagip ko man gayam, malagip ko man gayam. Talagang hamubagi talaga ta great lips talaga. Hindi kayo tumawa, di ba nagalas? Napintas ka mat kit ding kasla kay kayat ko deta kastalatan, simplem latan. Balik kaya. Wow. Since then, na nagbalasa nga kanggo kahit red na lipstick. Wala tayo di kita ka. Wow. Wow na wow. Kasla ko na ng dete ko. Kasla latay ko day jay. Kasla puta nga bago. Ay na ako. Okay, nung nga tag-lipstick ka, kasla ako tanga bakat. I never say that you are the one na. Ama mo na siyempre no da pa nag-red lipstick mo, siyempre depende lang talaga mo dyan pa kay bagayam. At damot na dyan mabalin talaga nga pang red lips, pang red Basi lipstick. mo laan, Kiko. Dil-dilawang pailaan nga nagbasi lang rotem puligad nan. Malagip ko nga ito Jewi ko na hindi pinadas na nga nag-red lipstick idi. Ngamtata natin. Simplicity suna beautiful ways, di ba? O, di ba? Yeah. Kasi nga may Diba? brown lang ang kutis ko, tapos ang red lips ka kailangan. Ano, Kung niya karoon sa outcome pala mo. natin talaga. O, diba? Niya Yeah. outcome mo. Brown ka lang ang kutis mo, tapos ang red lips ka kailangan na outcome mo. Ikan na kayo sa idea yun ni Miss Lynn ikan na kayo na idea yun regarding na kita pa nag-lipstick. Example, Miss Lynn ka sa light lang. Yung mapa-silver lang, light lang. Ganun. Mas magandang tignan. Anya kan sikreto ti Kodil mo, Miss Lynn. Secret ti Kodil ko nang ibagan daman. Awang mot. Aging dadama. Mga kalang din na po, kas dyan. Mga kalang din na po. Agsultop ka ti kwa, agsultop ka ti diro. Ay, Siltet. nasultok ti Diro, naibas ti Diro. Chomilen choeng kano data lipstick. When, syempre na mong kami no, syempre dahil kami nadumakan. Over mo ito, nakapugpugot lang nga pa, tapos naka-red na Dapat lipstick. by right, saan kas jay. Wait. No, di color mo ko, very tan lang aro din. Tapos ang red lips ka Wait. kaila, awani. Karaniwan kami din kasi dapat yung masabsabat ko nung kasjay ng Kita hapon. ni Angelica Julie, kita ni naganari din Miss Universal, ni ano na tanaga tayo, may isa? Na Miss Universal? Ni
Pinakalipat ko't na ganan. Gitaan ko, puro... Dito ni, damot ti suggest king ka ni Ma'am Aida kung na ni, Ano? lalo ka pumudaw, Ma'am Lynn, no, red lipstick nga shade ti gamit mo. Maday. Shade? Bamta ta padas-padasan nanto ta sorsorbon na dayi sa bali nga rin. Baka napimpintas to sa bali nga rin. Wan aman, siyempre mo mlatama ta. Anta kami dorto kakabsat ni durduro kami. Agrad lipstick ka mama tikas-tikas ti jeng pupos ko lumangkas. Hay ako kayat kuna na kami. So nga idi time nakikita ta ay tatama pa yung agrad lipstick ko na red lipstick. Ay apo talaga nga agpaiso dya ko na napintas matkit dingam na pagbagay na natin simple talaga. Punasat mo lang. Once nga in kabel ko, nag-jagsam ka. Talaga nga madi. Yan nakaparuan. Talaga madi. Aglibbi ka niya. Uy, nagalas. Tapos, nung nagsuot na to tibadon, ay na, kaslamod na dete. Kuha ko na. Lalo no ko ate nga lalo ti pagbadong ka dagitay kasta. Huwag pura na lang dito kasta. Tapos with matching sigaretan. Ay na. Kas jayo. Kas di naman di pa nagkita. Tapos sabayam data sa bagay datoy niya na gana data eyeliner mo pa ate may sapay nga kwapay, di ba? Siyempre kailangan tapos agred lips ka. Oh. Di ba? Kasi no kas jayo kas lala dito ate ngay nag-straighten nga. So nga kwa, Maring Lynn, ang damdamag dahil tangam kwa, tiket sa wan sursurwam, tapno mga kasursuro. Dahil tagsarsarsutin ka. Sino? Si Kakano, ang lipstick Kakano. Ay, hamot mo, tag-lipstick si Kama, mami kikay mo, sobra ka mo. Ay, Ma'am Lynn, tabilang may napintas jellyfish na di Sunday nga, nagkikita kami. Then, Ma'am Lynn, diba? Sa bagay gamin, Miss Lynn. Haan. Sa bali lang gamin no personal. Wait, no makita. Siyempre, light, tapos with the lip gloss. Tama na yun. Okay. Huwag masyadong, Then tapos ko lang rin, tapos ikaw lip gloss na niya nagsisa. Adawa kami dali tapos ito nag-post ko. Ayun na. Dapat na adama kami dyan na dumagami nga over nga lipstick damo, di pa may andamot ng kasada mo lagro pa nga polboronan. Lagro pa nga pastillas, kasjay. Lagi na duma, pero dalos benos na dati kas dyan. Ayan, Trosis nagmayat shade lipstick ni DJ Kiko. Nya? Nagmayat shade lipstick ni DJ Kiko. Awan siya ba day jay? Siya ba, Ma'am Jennifer? Ama na pimpintas na ni Miss Lynn no kas pangarigan no lipstick na. Apay coloring book, sir. Amman, ada kami tayo pero dalos benos ay ada gid ko mapampansin ko ngamin niya dadagid dadto mga min ore ko mamat no pada ko mamat nga ore pada ko mamat na pugutan basta muda nga simpa ma diyan. Dami na pugot. Tapos red lips or among nagili very dark na digite very dark nga lipstick napugot da nga rodo. Sa dark pa lang lipstick da. Nya ti suggest mo Miss Lynn kas pangarigan na pugot. Oo, Miss Lynn niya ti suggest mo no napugot ko ma ti dagi nga tao. Light lang. Kita nyo dagi Miss Universe. Dagi Miss Universe kita nyo dagi lips da. No, kita nga pukot naka-light lipstick da lang ha anda nga never nga gre-red da. Depende lang no intira dati pagka-model nga dati shooting daw no ka way. Depende mo i-make up jay artist da nga make-up artist da kasi ngayon pa kayo kitaan jay lips da nga dete la ang light with lip gloss. Napipintas na dyan kasi normal lang ang lips na dyan. Pinakasilang lang. Wow. Adama gamin dyan ko Agpay sa dati ko na ni Ma'am Lynn bilang espeho ko na napudaw, jaro patas manipod tingin agpababa mix color nga ro. Dapo copy mate. Ay na, apo ka sa pa nga pastillas jero pa na tapos di baba na copy mate. Napudaw ka Ma'am Lynn bilang.
We, nabalik ka nga, lipstick naman, huwag niyang very dark. Dapat niyang Well. light lang. Lalo ka nga pumudaw. Namasday. Ay na, Kikoy ko nang Adapi make-up kas la clown DJ. Jay nagbukal ti blush on na. No kas pangarigan, dahil ti pakala sinamo. No kas pangarigan, no ti blush on na ka red. Kaya nasawon, balasang pala. Ngam no kas pangarigan ko mano, nangisit na dya blush on na. Ay na, durab day dya yun. Kinamarites na. As J lang. Black eye ko na Iso nga ro, durab day dya yun. Wen, nude latag. Lipstick yung mamlin. Wen. Wag, lipstick to man ni Miss Lynn. Dati lipstick ni Miss Lynn tatakas la kabarbar dati lipstick na ni Miss Lynn tata. O di ba? Lips pa lang pangkwan na yan, pang pageant na yan, di ba? Aman, susapo ka siya. So nga, ayan na, dagiti kahit naman nga, dagita da kahit nag-request request kailangan kakapsat adan to ti ipa-question tayo tatang. Adati. Ang pa-game si tatlo, Yes. Okay. Okay. Ay na, Kikoy ko na ni anti-munditan ni Kikoy. Okay, para kada kayamin nyo, deto'y kantaot. Na, para kada gitay, Yes, napinpintas na tama, simple. Ayan, ang lipatin nyo, nangayon. Mas laki ng ti Jules ka, simple lang deta. Simple lang. Ang beauty suna. Napintas deta ang kanta. Puso pinilit ko ang liwliwan saan dito'y ikaw nga kahit inawat ko asaan ka para kanya ni mangliban Made unaman mo DJ kas diyan Nangato mamin data. umununa DJ ko war mo di ko pala nakakanta Napintas na niyang kanta. Ape lalaot dagiti kanta daw doon kita dati wala nga lang taga-drugs at basit tadi ka ibagbaga dati Sir John nga na lonely dati patayo Lonely is the night. May kawa kayo lang tahanak nga naariwak-wak tata pasensya kayo na dala ang tiko Agsakit ka no DJ ko, DJ ngipon na. gingipon ka aking baba joke Oo, rin baga kasi ka nang ibaga. isa ka tipos ongkaw Apay mga nangangato mo, dato sa akamot Kikoy. Ay, pakita ba? Asan to'y nobyo, anak na po ichay Saudi. Nikat ko, pagang anay, agraman bracket panty. Si Makay, isun na, itirakit ng tugot mi. Kalagit, di matok na agpababa. Ang anyang nga nagmaga, tay ar-aramidan na. Manong ang iskot ang pugsa-pugsa. Inuna, kenkwa na, o darling, nag-like ka. Sisit Marino,
Naglaing na ito'y nobyo. Iyon na natibaba, kalpasan na pangato. Naglaing na aglamoy, expert to the boyfriend ko. Jaco ni susukat, sisid marino. Arabi, inulit-lit nag-night swimming. Imo na nagpaklep, kalpasan na nagdataplae. Pinagkakatak may kusuna, nagbunga nabitiraki. Kasla, helicopter, inak inarami. Sisid marino, kalpasan nito'y nobyo. Iyo na natibaba, kalpasan na at pangato. Naglaing at lamoy, expert to the boyfriend ko. Jaco ni susukat, sisid marino. Panagsakay, tiragit ng tugot ni. Mumatong, pumapang, agdaldaluyon ko'y bagi. Igay madlang, lang ko, limok neng agmalawan. Pimutok, gaya men, to'y rakit anag tukayan. Sisid marino, naglaing daytoy nobyo. Iyo na natibaba, kalpasan na ang pangato. Naglaing at langoy, expert to to'y boyfriend ko. Jaco ni susukat, sisid marino. Sid marino, naglaing daytoy nobyo. Iyo na natibaba, kalpasan na pangato. Naglaing ang langoy, expert to the boyfriend ko. Jaco ni susukat, sisid marino. Jaco ni susukat, sisid marino. Oh, ni susukat, marino. Alright. Tuloy-tuloy. Ay na, si Sid Marino. Alas 9:19. Ayan, okay. Karot kakabsat king kagayem. Rugya-rugya natin karoon din iti mga ipay iti may sagot ka iti pakulo tayo tatangrabi. Ayan, dawate nga rin kakabsat na makikita kat medyo adapela ang dagitihan niya na kay-share dito yung agkom-comment. Ayan. Hello to Ma'am LJ Espejo. Kung pa-share badge mo, Ma'am LJ. Okay, paki-share lamang po itong programa po para magkaroon po tayo ng sharer badge. Ang gagawin lamang po para magkaroon ng sharer badge, i-click lamang po ang share, i-share po sa baba. Tapos kapag makita na po yung share, makikita nyo po yung right post. Ayan, i-click nyo po yon. And makikita nyo po sa baba, sa post, meron po public, friends, ganon. I-click nyo po yung public, tapos, and then click post para po magkaroon po ng sharer badge. Pakikuan lang po ay kadada lang mo Ma'am LJ Espejo mo si Kamot. Ayan, so lahat po paki-share na po para makasali po sa ating mga pakulo for tonight. Okay, mailugite nga raw doon Miss Lynn, dangamin iti pa kwa ni Auntie Jules idi kumanamilsan nga rabi ngam hanga natuloy. Tatadati ko di ko atalatan raman tatatatan. Kayon ta. Wait. Yes. Yun unata nga ro din. Yan. Okay, ti pa-question tayo. Dito garo din. Ready na po ba tayong lahat? Okay, ti aramidan tayo kakabsat. Kaya dito, ti question. Burburcha.
Yeah, borbor siya nga nagtao, diti kaonggan. Nanti Jules Laurente. Yan, dito nga umunang ako kat bagi na ni Nanti Jules Laurente. Okay. Dito nga raw din kakabsat. Iti borbor siya para kada kay amin. Anya iti tagkakaw na talaga. Okay. Anya iti pangawag mo. Anya ti pangawag mo daytay ayan tinyog. Nya. Wala man na siya Anya. question din. La si kama mang questionan, tas la naulaw na dayya. Okay na nga doon. Anya, tiko ko to. Ana. Anya nga parte itinyog nga madi nga maaw-awagan nga nyog. Yun. Pinakas dyan. Adda. Adda. Ala, nyog nga aking baba nga, dati hotdog. Doblem mami kikay, doblem. Tubo. Question. Anya iti parte itinyog nga saan nga maawagan tinyog. Kasla ko maiit tinyog, bulong tinyog, bunga tinyog. Ano yun? Ang sudan. Ang lakas line pa question niya, idedetan malagi. I cannot remember the answer. Ano ba, Jaden? Madi. Okay, go! Ako malagi. Go! Wait! Seni Rosales, Retuta, ay na ako, ay nakano. Eat. La, sige, go! Para tinyog, kasyemat. Dirutin nyo. Digotinyog. Digutin nyo. Lana tinyog, kunanamat. Kita ang kikita ko, kumanta naman may isa. Mother giving birth to a little son, crying in the rain of falling down. Father, he is young, but deep and wide. You see the fighter inside his eyes. Hold me, cover my sight. This is no paradise. Don't show me the evil sides of the world. How many hours and how many days love is just slipping away. How many seasons and how many years will be? How many centuries and how many lives in fear? People selling flowers like nothing's going on, Awan tinyog na. Anya ti. turning their back on a world gone wrong. Children play around, I guess they found somewhere. You see them running down the naked fields. Hold me, cover my sky. This is no paradise.
Don't show me the evil sides of the world. How many hours and how many days? Love is just slipping away. How many seasons and how many years in here? How many centuries and how many lives in here? Nagpasa? Bye-bye. How many hours and how many days? Love is just slipping away. How many seasons and how many years in here? How many centuries and how many lives in here? Okay na. Okay, may isa pa yung kanta. So blue, turning all my time to you. Eyes with love of dreams, tried to die in the street, but you so true. Walking on the path of fear, see your faces everywhere. As your members carve the stone, take my hand to guide me, and now I'm in love. You took my heart away when my whole world was gray. You gave me everything, a little bit more. And when it's cold at night and you sleep by my side, you become the meaning of my life. Living in the world so cool, you're not the one, my soul. You came my life, a broken heart. You gave my life a brand new start, and now I'm in love. You took my heart away when my whole world was gray. You gave me everything, a little bit more.
And when it's cold at night and sleep not by my side, you become the meaning of my life. Holding your hand, I won't fear tomorrow. Here we'll stand. We'll never be alone. You took my heart away when my whole world was gray. You give me every day a little bit more. And when it's cold at night and sleep late by my side, you become the meaning of my life. You become the meaning of life. You become the meaning. You become the meaning of my life. Hindi natin answer na Kikoy, kunanak. Matati sabsabot. Ana, agad mo. Ayan, okay. Kaya titis na tayo sagsagot ni Miss Lynn. Kada kay amin apo, ngawan iti labas na. Ay nakngargarod ki pakabon. Kada kayo kakapsat. Noan niya ti sungbat na dito. Bale ada ti duwa nga mabalbalin nga answer na dito. Ayan. Asla ko madaling Apa yung duwahan? na mabalin day jay, mabalin. Duwa day jay, mabalin duwa. Ibig sabihin, kasano nun na-answeran da nga duwa ka pareha? Kahit sino sa kanilang dalawa, yung answer niya pwede. Oo, kasi. Paano na pag nag-answer sila, na-i-answer nila yung dalawa? O di dalawa doble? Okay lang. Pero isa lang naman ang hinahanap, pero dalawa yung pwede. Yung available na sagot. Hindi wag mo lang sana kahit anong sa kanila doon yung sinagot. Huwag mo lang sabihin yung isa lang yung sasabihin mo. Kasi kapag dalawa, halimbawa yung viewer, sinabi niya na, in-answer ko din yun na. Yun. Ay na, nangabaka ko na ng tumitin man eh. Hindi kasi available na yung dalawa yung positive na kuha lang naman. Okay, pero ang sasabihin ko po ay kuha na. Pero isa lang talaga. Pero ang sasabihin ko po, yun po yung sagot niya na nanggaling po sa ating sponsor for tonight. Yung sinabi niya lang po, yung pwedeng kukunin po namin. Okay? So, ulitin mo yung question, Mami Kikay. Dati question, Ilocano tayo amin. Ay, hanggaya madumot Tagalog di taga nga makaawat. I-request mo Ma'am Lynn tabilang espeho niya nakita. Iti question, anya nga parte iti nyog nga saan nga maawagan nga nyog. Ayun. Kasla ko man bagayo lana. Lana tinyog kunayo mat. Today bukayo tinyog kuna na. No para kuna na dayjay. Para tinyog kuna na mat dayjay. One. Yapo dyan one. Iit tinyog. Iit tinyog. Ramot tinyog. Abaleng. Hanapan. Bulong tinyog. Palatang tinyog. Pero yung sinabi po ni matati sabsabot. Pero ang sagot po na talagang sinabi po sa amin ay yun lang po Pero ang sagot po ay walang iba kundi Lampaso.
Nge. Lampas. Lampaso, di ba? Lampaso. Oo, kasi, hindi di Oo. ba bunot? Ay, hindi pala bunot, tinyog. Ay, uy. Una ano, bunot ako nakabunot ninyo, kuna namot dayjay. Oo. Buwan. Well, so nga Lampaso. Correct answer. Ayan, so congratulations to yung unang sumagot po, walang iba kundi si Ma'am Jonalyn Obejas dyan sa Singapore. Apay, dati pala mo, Junalin mo beras si mga babak mo, ipabadim lang tangalin, ay na ate. Ayan, congratulations po, Ma'am Jonalyn Obejas. Okay, bale, siyak to ti pang-message siya dyan number mo, Ma'am Jonalyn, Yeah. Okay. Di-request tayo ni Kwan? Di-request tayo ni Ma'am Lita bilang espeho? Best friend forever Hindi, ka no? naki- Sagsagot na kini nabasak na ka kini Ma'am LJ Espeho kini Sir Darwin Pascua. Kakasano nga rin Jose. nga makantam data na kung kuduwat imang kanta aja. Haan kwata na tayo patangatang tayo latan. Ungarod. Pupulamber. Ito nga rin Boko Diyos. Ito yan. Well, ditan, Miss Lane, ditan, napimpintas ditan. Okay, ipatangatan tayo nga rin. Best friend forever ay na. Jose, talaga ma. Aja gamin bunot tinyog. Kasi gamin Pagtada mo bunot lang madi. na aqua. Nga, nilata nga, buya-buya. Ama, sa merip-sirip na. Ano nagaramit si kape? Best friend forever. Okay, ito yung sumarunong sonata requested by Ma'am Lynn Kabilang Espejo. Best friend forever. Isang sagot ng ano kini, Sir Darwin Pascua kini, Ma'am LJ Espejo. Ay susapo. Talagang best friend ba kayo? Wait na. Na best friend forever, Ilocano. Sustainability is at the core of the Tubasak Exchange. Ayan, umayin. Best friend forever. Ayos na silpe ang bagayang aduwa panubok din at pinaypayan aduwa banat intanak katwaan best friend forever daitat kayarikan saan na mapunin You're welcome, Ma'am Lynn Kabilang Espejo. Imasidekas abay kung nagmay sa Hello, Ma'am Lita Visoria. Happy watching. Balikas apan nagpakada mapankan sa bali adaga asin mo pa'y itati ka mga asin mo pa'y ipangibaga itinarumay adu a problema awan kabadang kun itirigan-rigan best friend forever kanu ka ang makita mamis ko aduwa katawa best friend forever forever whenever sa kwaita di ka maglipa
Aduh, panlubog din ang pinagkayaan. Aduh, banas, intanagkatwaan. Best friend forever, rated kayari ka. Iti aldaw, saan na mapupuutan? Imasiday kat abay kung agmay-maysa. Balikas, apanagpakadan, mabangkan, sa baliadaga. Asin mo pa'y itati ka mga, asin mo pa'y ibang-ibagaan. Itinarway, adu ang problema. Awan ka ba ng kun, itirikan-rikan. Best friend forever, kanu ka ang makita. Mamis mo, aduwa kat katawa. Best friend forever, forever whenever. Sabay ka, di ka maglip-lipat. Best friend forever, kanu ka ang makita. Mamis mo, aduwa kat katawa. Best friend forever, forever whenever. Sabay ka, di ka maglip-lipat. Sabay ka, di ka maglip-lipat. Sabay ka, di ka maglip-lipat. Best friend. Yang beta nga kanta. Sumanangsang. Nga ako. Okay. Best friend. Yan ka lagi sa amin nga the best friend na. Oh, love you but lang si Meta kan Meta. Ano rin dyan? Agiti Wow, Tuwa nga namin best at friend the dito ni Ma'am best LJ friend kini Ma'am Lynn Sabila. Ay nakasyam. Lakat na dito sagsagot ni Ma'am Malin sa bilang espeho para kini gito best friends na. Okay? At oras tayo na alas 9:44. Ito yung Pilipinas. So, wala na itong admanmet may sagot at manmet may isang sunata para kada kay amin nga awan itilabas na. Dagay dancing kwento ka no, Miss Lynn. Dancing Kakantaan dagay eh. Sino nang iba nga? Hindi Ma'am Jennifer Ortega. Dancing queen. Hindi ka mo no masurutak. Hindi ka pre-practice din. Kinantak ba ini? Aman, kan kanta ang day-day. Hindi. You can dance, you can dance. Man, kan kanta ang day-day, mareng. Okay. Okay, para po sa inyong lahat. Para bailar la bamba. Para bailar la bamba se necesita una poca de gracia. Una poca de gracia pa' mi papi. Arriba y arriba. Y arriba y arriba por ti quiere, por ti quiere, por ti quiere. Yo no soy marinero. Yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. Bamba, bamba, bamba,
bamba, bamba, bamba, bamba, bamba, ya, para bailar la bamba. Para bailar la bamba se necesita una poca de gracia. Una poca de gracia para mi papi, arriba y arriba. Para bailar la bamba se necesita una poca de gracia. Una poca de gracia para mi patria. Y arriba y arriba. Ay, arriba y arriba. Por mi ser, por mi ser, por mi ser. Bamba, bamba. Bamba, bamba. Bamba, bamba. Bamba, bamba. Yes, para po sa inyong lahat. Instead nga dancing queen, ano na lang po ha? Hindi ko kabisado. Queen dance. Yung Simply the Best by Tina Turner. Alright. Para po sa inyong lahat. Change ng dancing queen. Oh, when I need you, my heart on fire. Come to me, come to me, wild and wild. When you come to me, give me everything I need. The last time, the promise, and the wall of dreams. Language of love like you love what it means. That gives me such take my heart and make it big, strong, baby. Ooh, it's simply the best. Better than all the rest. Better than anyone. You are rebel at the end. I'm stuck in your heart. What to say? Piece of fun, baby. Baby, I would rather be there. In your heart and the start and every night and every day. In your eyes, I get lost away. I just love you. And your arms would be a better place. It's simply the best. Better than all the rest. Better than anyone. Anyone I ever met. Ooh, I'm stuck in your heart. Hang on, ever what to say. Piece of fun, no, no. Baby, I would rather be there. Each time you leave me, I start
someone, no one. Baby, I would rather be there. Oh, simply the best. Alright. Ayan, Simply the Best by Tina Turner. Sukat na po yung Dancing Queen na yun, ha? Kasi tinitignan ko kanina yung Dancing Queen, hindi ko pa masyadong kabisado yung lyrics. Baka katawa. Basta kinantabit na ko. Tsaka medyo, mabilis yung niya. Yung beat. The Lord, and I sing a song. Okay, tuloy-tuloy. Another Yes. pakulo tayo. In that Next. family, oh yeah. Okay, may sagot ka pa, Mami Kikay. Okay, dati manggarot pisag oh mane. Ni ako sinigida na mo to, di mo nagsaon ko. Naan, dahil dancing queen, kinantaklaang, awanti pa sa kali na mareng. Ito ang aking kakantaan. Bakanjak makatch up. Ito. Kailangan praktisan. Breathless ka no, Miss Lynn. Well, madamdaman to, sige. After, pagkantaan niyo matsuda kanya kayo mo taon. Ag-request kayo mo, di para kanya dahil sa kung to kantaan man na breath. Okay, breathless. Maramdaman mo, Ma'am Ayla. Berkata ya, sampai nedugsul. Okay. Kantaan sa atin, sinang ka sa mundong ito. Hello, Sir Ramsey Baklig. Hello po, kumusta po dyan sa sinabi? That's your problem, been crying forever. In the stars, in the skies, don't mean nothing to you, they're a mirror. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. If I stand all alone, will the shadows hide the car of my heart? Blue for the tears, black for the light. See the stars in the sky, don't mean nothing to you, they're a mirror. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. My heart, oh, my heart. Talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I
I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. To my heart. Oh, my heart. To my heart. Oh, my heart. Ma'am Lynn, request da kano ko agya manaken ka ayap ko kunana ni Sir Ramsey Baklig. Okay, breathless. Standard. Okay, susunod na yung pakulo maya-maya. Okay? Breathless. Nagpaspas mo pa din. Go on, leave me breathless. Come on. The days go by slowly. If I'm with you, I'm standing still. I'm waiting for you and only beside the cause I feel that way. I can't lie from your look like an hand in high, and I'm losing all to try. Can't hide it, can't hide it. Oh, go on, come on, leave me breathless. Touch me, taste me, tell me I can fly this loving feeling. Hold me your kiss, go on, yeah, oh, come on, yeah. Woo. I know that's day tomorrow, and will you have this standing strong? I'm happy just to have you. You all that love I need somehow. I just like dream on all of your kisses I sleep. Never wait to wake up, to lose it, to leave it. So go on, come on, leave me breathless. That's me, tell me, can you not this loving feeling? Make me long for your kiss. Go on, yeah, come on. Like an alarm from my cannot hide. I love you to try. I can hide it, can't hide it.
na breathless ako. Siyak mo na breathless. Ayun na. Siyak na Okay, breathless. pagkasekman dito yung kantaan mo. Ha? Isa ko sursurong to. Ikaw ita. Sinunod lang. Kanta mo ta. Every now and then, I think I might like here. Nice and easy. After this song, Just one thing to see, whenever they ever do. Nothing nice, easy. We always do it. Nice and rough, and nice and rough. I was Really think and do that people say. make me keep on turning. Ooh, Proud Mary, keep on burning. rolling, rolling, rolling on the river. Job in the city, working for the man every night and day. And I never lose 1 minute of sleep. Burning of the way that things might be. Big wheels keep on turning. Proud Mary keep on burning. And the rolling, rolling, yeah, rolling on the river. kurang relatik tagay mo to sa mga. In the mammoth, I found a latte down in New Orleans, but I never saw all the good side of the city until I hitched a ride on the riverboat with big wheels keep on turning. Proud Mary keep on burning, and we're rolling, rolling, yeah, rolling on the river. Rolling, rolling, yeah, rolling on the river. That's a good job in the city, working for the man every night and day, and I never lose 1 minute of sleep, worrying about the way things might end. Big wheels keep on turning, Proud Mary keep on burning, rolling, rolling, rolling on the river. So rolling, rolling, rolling on the river, do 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 do. All right. If I'm not lucky, then doesn't list. But I never saw that could sing to the city. Till late the ride on the river, but later, big wheels come on turning. Proud Mary keep on burning. Rolling, rolling, rolling on the river. I don't rolling, rolling, rolling on the river. River, do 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 do. Ah, yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. If you come down on the river, oh, bet you gotta find the people who live. And you don't have to worry, you got no money. People on the river are happy to give, yeah. Big wheels keep on turning. Brown arrows keep on burning. Rolling, rolling, rolling on the river. Hey, hey,
Oh yeah, yeah. Alright. Uh-huh. Rolling, rolling on the river. It's rolling, rolling, rolling on the river. I go rolling, rolling, rolling. By Tina Turner. Diba? Favorite sa ni Miss Lynn ni Tina Turner. Okay, oras tayo na alas 8. Ay, alas 10:08 gaya. Okay. Ano natin may mauding pakulo tayo niya? Apay nga maudin. Maduapay bali Ay, kuapay? Bagay mo ni Ma'am Dulce ka today gadi. Lang nga bala ron. Okay. Dahito nga rin, burbur manan nga Ilocanaw. Okay, dahito nga round. Song bata niyo. Dahito nga burbur siya. Burbur siya tatatang rabi eh. Tapos yung ikatlong, bagay to Miss Lynn niya. Mabalin ba? Wala naman. Di may lakot tilag. Ama. Okay. Sa mga hindi pa po nakashare po, plus share naman po para po dagundaway tayo ng mga bakiti dahil ito yung pakulo tayo. Okay? Awan na naman na borbor siya tupo-tupo. Okay, dadto yan. Dahil ito yung aborbor siya. Indog sol ko, JD Go. Timaray, Jay Bagas na. Sungbat. Ulitin ko po. Indog sol ko, Jay Digo. Tim Maray, Jay Bagas na. Anna nga taday, Jay. Ay na, sino nga ta? Kaya maka, bokyan akon, kung ano ma'am. Okay, sungbatan niya. Kanta. Bakit naaalala ko, di ko malimot-limot ang pinagdaan. Kung nagtatampo ka, kailangan bang ganyan? Hindi nang dahilan, ako ay pagbigyan. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo, dahil laging ikaw lang ang pintig ng puso ko. Hahayaan mo ba na maging ganon na lang? Ang isa't isa mayroong pagkaramdam. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Mawawala ang iba't sayang naman. Basta't hindi labang ay naglang. At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Dahil ang pag-ibig natin, ikaw lang ang totoo. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo, dahil tanging ikaw lang ang pintig ng puso ko. Hahayaan mo ba na maging ganon na lang? Ang isa't isa mayroong pagkaramdam. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay iba't sayang naman. At hindi mo makailan lang. At
kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Pag-ulitin ang pag-ibig natin, ikaw lang ang ako. Di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan. Kung mawawala at di sayang naman, lipas natin tila ba kailan lang. At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin, ikaw lang ang ako. Ikaw lang ang ako. Maringgikan, are you ready? Yes, I am ready. Eto na ang para sa inyong awiting Jakla ni Namnama. Saan ang nalaga, ipatekti nakita, kunyal kaya rik na, ng sugat ay iik na, kasaluan pati, ayat na parik na, ikaring kanya idin, niyayat bintu agrasa. Jasmine Namnama, ultit mukhen ranggas, basulmut kalak amak, tanaranggas kaayat, yak masagaba, ko'y tibanag na, sipod bintengga, nagbaliwen, iamin ko. Jasmine Namnama, ultit mukhen rangga, basulmut kalat amat, tanaranggas kaayat, jak masagaba, kastoy tibanag na, titut tingkat nagbaliwen, iamin ko. Saan ang nalaga, ipatekti nakita, punya kaya rin na, sugat ay tirik na, kasano alipatek, ayat na parik na, ikaring kanyak idin, niyayat pintu agrasa. Ultit mukhen ranggas, basulmut kalak amak, tanaranggas kaayat, yak masagaba, kastoy tibanag na, sipod bintengga nagbaliwen, Jasmine Namnama, ultit mukhen ranggas,
kasulmot kalat amak tanaranggas kaya jak masagaba kastoy tibanag na sipod dimtenggang nagawin amin ko ay naadeng ito agmadi-madi ti signal adeng tapsot for connect. Okay, stop na po sa pagsagot. Dahil may nakakuha na po akin na pong sasabihin kung sino po ang nakakuha. Ayan, ay ang borborcha. Iratang nga mikadwa nga question kada kay amin. Ket inak ibagan. Indog sol ko, jay digo. Timmaray, jay bagas na. Itisong bat nakakabsat. Ket bangka, ken kaod. Wano saan? Dayjay sagwan ken balsa kasjay. So congratulations to Ma'am LJ Espejo. Ayan, congratulations po. Okay, nagpuntaan dati sa nagpagpakulo. Ayan. Sa kanto kumanta ko. Yes, Nina. Lagi yung tutok. Masaktat pakulo. Apa iya? Hindi ko pwede na. Ang dama ko nag-ground ko. Ang kapwa na doon. Tigil ang pag-ikot ng mundo dahil wala ka mo sa piling. Ikaw magmahal na ng iba. Ang halaga ang mabuhay ka. Hindi mo na ang araw at ang buwan. Di nasisikat kayo. Kung sakaling ikaw ay ngayon, balik mo na rin pati ang puso ko. Dati na to ay titimo sa buhay na puno na ng hirap. Tangi ko na lang pag-iusap. Saan ka man ngayon o hirap, sana akong kalimutan ang aking nakaraan hanggang sarap. Sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito ay di natitimo sa buhay na puno na ng hirap. Tangi ko na lang pag-iusap. Saan ka man ngayon umira, sana akong kalimutan sa aking nakaraan na kausap. Ikaw
Sakaling ikaw ay lalayo. Wala, apa yun? Dati nag-pizza ko. What's up? Alright. Sige tapon, nakmahalit. Takan kek. Itanda ka yung tips na mga Tatakan. Si Kanro no si account na. nakmahalat i-games ko. Ano ba i-games ko data? Naka-ready kan? Katakalatan. Okay. Kay rami ng pag-ibig na aking nakilala, naghahanap ng tunay na pagmamahal at ligaya. Akala ko ang puso ko ay mahihinding na lamang, ngunit ito'y ginising ng iyong pagmamahal. Iba ka sa lahat na aking nakilala. Ininulat mo ang isip ko sa ganda nitong mundo. Nakita mo ang lunas sa aking putan. Iba ka sa lahat. Iba ka kung magmahal. Hindi mo man sabihin, ito'y aking nagdarama. Pag-ibig mo'y sadyang wagas sa iyong mga mata. Kagandahan mong panlabas sa aking di mahalaga. Kagandahan ng puso mo ang aking nakikita. Iba ka sa lahat na aking nakilala. Iminulat mo ang isip ko sa ganda nitong mundo. Nakita mo ang lunas sa aking kalungkutan. Iba ka sa lahat. Iba ka kung magmahal. Iba ka sa lahat. Iba ka kung magmahal. Yan. Okay. Okay, Keka. This is my games. Saan ba nga kumanta ni DJ Kiko? Ito ko dito last games tayo. Okay? Alas 10:27.
Ayan, come on guys. 9 viewers lang tayo dyan. But ang ano nyo, good evening and happy watching kay Ma'am Marian Dato. Ayan, happy watching po. Ang dada di bang Hindi, nandito siya oh. No. Hindi, yung iba. Bakit? Ano na naman ba ang ano? Sa nila? Oo. Okay. Never mind. Comment. Let's go on and move it. Okay. Go on. Let me The question breathless. is, question DJ Ibaga. Kasi nagsakit talaga tikas siya. Nasakit. Hindi saan ko itong panahon. Okay, the question. At tumar... Wait. The question. Ginagyan na. I-question ko man lang. Okay? Dinggan nyo Dinggan nyo. Handa ka't katawaan. One. Okay. Indugsol, insingat, impugso. Kaya nga pa dito. Indugsol, insingat, impugso. Laman? Go! Indugsol. Inyingat. Wala! Na? Yard in soba. Haandog dobyo laang medyo bagbagam. Indugsol. Takot! Numarin kayo maka-indugsol, insingat. Di abuda. Maulawak, isubar na ako may pagparas. Agora kayo, cancel! Maulawak. Wala na ako indugsol, insingat. Di abudan. Ang garagrigat ko, nagberbero. Di namin ang tagtagarin. At istibis dati maring kikay. Hanggang na dati ang pakulo. Sige nga, artig pakulon. Lain kan, mga latay piso. Dugdugli lang na kita ibagbagam ka. Indobling nagpaiso. Kung pamuwain mustra, di amo na nagpastas ni seniritutan toothpick. It's true. Ay na. Pakayagam rode ko nada. Pakayagam ka no rode. Albun ka cancel. Maulawa. Okay, cancel. Not counted. Not counted. Nangabaknak man kuman. Api ko kuna mo laang ni indog sal. Dan lai. Dan. Maulawag dito mo. Lai balang manan dapat buwan ni. Nagkadumakon. Nagkadum di ba tak? Talaga dito na to. Mamisa mo kasi si ate magpakulokon. Hanagunonin. Okay. Ginagyan naman dito yun. Insuan, anya inyusong. See? Ana ba rin? Ganyan yak pekat amo di sa ukod. Inyusong. Inyusong. Then ano na ganyan rin Jayon? Inyusong. Maminsan ay ayamon pa itikwa. Si Ubing, Kasjay. Ay ayaman tayo, Ubing, ano anya. Anak ka di tinaga na deto, nagtuunag na. Laman, pugtuan nyo, hanang ka ng tiklo. Tangamin, naitag ko tiklo na pugtuan nyo day Jayen. Sige go, nalakalaang dayto. Kondom. Sige. Kondom ka no. Anak, kondom. Naglalakay. Dahil tayo malabagbagan. Isang dalangin, wag sana
kain, matagpuan ang hanap, pangarap na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ng ating lamig ng hangin ng yakap. Tuwing gabi, pinipilit mang itago, hindi kayang maglaho ang mga katanungang tulad na bakit para sa akin lamang may galing, madayang tadhana, iyong pansinin, wala naman karapatan na pagbigyan ang hiling. Minsan ang aking isip bigla na lang napakinig, wala na ngang uunan ng pansin, pinipilit mang itago, di kayang maglaho ang mga katanungang tulad na akit parang sa'kin lamang may galit, madayang tadhana ng iyong pansinin, wala naman karapatan na pagbigyan ang hiling. Para sa akin di sasayangin, madayang tadhana iyong pansinin, wala naman karapatan na pagbigyan ang hiling. Para sa akin kahit magaling, madayang tadhana iyong pansinin, wala naman karapatan na pagbigyan ang hiling. Okay, alas 10:36. Okay, dyan lang. May nakasagot na, pero dyan lang muna kayo. Mamaya ko sasabihin yung ano, kung sino yung nakasagot. Okay. Okay, sagutan kayo mananti another song. Last song ko nga dato yun anawon. Last song ko. Pasensya na sa mga bokya tonight. Halata ang lungkot sa iyong mga mata, kahit di sabihin mo aking nadarama. Ang paglayo niya'y huwag mong ipagdamdam, mabuting at nalaman siya'y salawaan. Karamay mo ako kahapon at ngayon, asahan mong bukas ako'y naroon ako. Hanggang ako'y buhay, katulong mo't sa iyo ay nagmamahal.
Tutulungan kitang malimot mo siya. Ibabalik ang dati mong sigla. Aking gagamutin puso mong sinugatan, sugat na dulot niya'y kalawahan. Halata ang lungkot sa iyong mga mata, kahit di sabihin mo, aking nadarama. Ang paglayo niya'y huwag mong ipagdamdam, mabuti nga't nalaman siya'y salawahan. Tutulungan kita, malimot mo siya. Ibabalik ang dati mong sigla. Aking gagamutin puso mong sinugatan, sugat na dulot niyang kalawahan. Tutulungan kita, malimot mo siya. Ibabalik ang dati mong sigla. Aking gagamutin puso mong sinugatan, sugat na dulot niyang salawahan. Malilimot mo siya, tutulungan kita. Okay. Okay, this is my last song, and last Kikoy is the last song. Tapos, ibagakton. Numakantak dato, ibagakton sa top kanto. Ano? Magdododing maglapta. Maybe you don't know me any more than I know you, and I won't let you walk away. I've been watching you all evening with the dewdrops in your eyes, and that's much more than I can say. No, I hate to think that someone could get hurt, someone like you. And if I was in, I'd be right by your side. Lay your troubles off my shoulder, your arms off my back. Rest your on me a while. Lay your troubles off my shoulder, your arms off my back. Rest your on me a while. Saw you in the corner, in the moment I walk in. Saw your lonely face across the room. No, I won't forget in the way it might have been. Why did you have to leave so soon? You know I hate to think that someone could your heart love you more than me. And at times like this, I'd be right by your side. Lay your troubles off my shoulder, your worries off my back.
rest your love on me a while. Lay your troubles off my shoulder, your worries off my mind. Rest your love on me a while. How much longer way? You're the last train to leave here and the last chance to go home. Get to thinking I was went too soon. How long, honey, when the lover don't come? I was there when you left me. Just don't know how to begin. Lay your troubles off my shoulder, put your worries off my pocket. Rest your head on me a while. Lay your troubles off my shoulder, put your worries off my pocket. Rest your head on me a while. Alright, DJ Kikoy, kantam gilas sumon sa ito ipatayag ay ited dito ng premyo. Yes. Okay, dito nga sunatakat ka at maudimet nga isuti sagot po na kay amin nga awan itilabas na. Ayan, thank you so much po sa lahat po ng mga nanood. Lagi kitang iniisip, maging sa aking panaginip, di na nais na makita at makausap kahit saglit. Umaasa na palagi yakap at kapiling kita. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana ay malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat ay gagawin kong para sa'yo. Paglimot ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo. Kapag ikaw ay kasama, langit sa puso ang nadarama at tunay na kay ligaya. Ang sandali kong mayayakap ka, umaasa sa palagi yakap at napiling kita. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana ay malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin kong para sa'yo. Paglimot ay wala sa isipan ko.
Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana ay malaman mo ito. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Lahat gagawin ko para sa'yo. Paglimot ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo. Ayan, ito di sunata nga mauling isagsagot ko ka na kay amin dito tang gundaway. Ayan, Miss Lee. Alright, inak na ro din irwar. Dahito'y nagyan na dahito'y bag. Kaya iwaragawag no sino itinakasumba. Lastiko. Lastiko. Diba Lastico. insuot nga inyuso. Ay ayam tubin ko naktakay. Hoping na nandyan pa yung sumagot. Sino ang nakasagot po dyan? Lastico. Or rubber band? Plastico or rubber band. Congratulations kay Ma'am Lita Visoria. Siya po yung Congratulations po, Ma'am Lita Visoria. Congratulations. Ayan. Yan po yung kabuuan ng ating show tonight. At pakada kami nga ro din gagayong kakabsat. Agi kita tayo man no Rabi iiti. Ano nagsakit talaga? Rabi iiti Friday. Friday. At mag-ready po. Yan, next month po ang ating first anniversary ng Musika Tisarana. Yes! Magsaga-saga na po tayo. Okay, iyon na ako niti pumakada. Gagayam kan kakabsat. Pagayam yo. Thank you so much. Di kay Kikoy. Ay, kay Pailaang. Pagayam ka ni Kikoy. Ayan po makadanak men gano'n din kakabsat kang gagayem. Dito anak ken kabsat yo. Dito mang iwagbaga ka na niya cute and very beautiful and handsome. No other than your DJ Kikoy. Babay na po. Buyers! Bye-bye, everyone. Good night, everyone. Ang sakit nga talaga. Ang sakit.